Ang wish ko ngayong 2021, sana matapos na ang pandemic at bumalik na sa normal ang ating mga buhay. Subalit, habang nananatili pa ang COVID-19, alagaan natin ang ating mga sarili at ang ating kapwa. Patuloy tayong magsuot ng face mask at face shield. Good health, God bless, Happy New Year!